Good evening. Gusto ko mag-unbox. Nag-order ko sa mga bagay sa Shein. Na kailangan ko. So, first item. Skirt. Hindi ko sure kung kaigo sa akin. Cute. Yung tela, as in. Super soft. Size small. Okay. Unboxing. Second one. Aray. Yung dahilan kung naka-order ko sa damo sa Shein. Dahil sila. Oops. Yeah. It's because of this one. Which is, I don't know kung kakasya sa akin. Para po ito sa aking oath-taking ceremony. It's good. It's nice. So, parang ganyan. Pero dapat may white shirt or spaghetti sa loob. Yan. Ganyan. Ayan. Tapos this one. Skirt. Yan. Ganyan siya. Skirt. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. Yan. Kinikilig ang lola mo. Actually, ito lang sana yung bibilhin ko talaga. Ito. Kaso, sayang naman yung yung shipping fee. Ayan. So, second item. Yung iba. Mga kailangan ko lang siya. Mga kailangan ko lang sa buhay. Ang ganda nun. Oh my gosh. Hindi ako sisi. Pangit. I don't like this. Mamili ako ng shoes. Chinelas. Na sobrang gaan. Don't like it. Pangit. Pero ang gaan. Okay lang. Pang bahay. Dito lang sa loob ng bahay. Ano siya to?
for my hair na sobrang ikli. Look at that hair. I love my hair. Yan. So, dahil may ganyan na tayo, gaganyan natin. Tapos ganyan. Silalagay ito. Perfect. Diba? Ganda. Itago natin yung iba. And another thing. Bumili ako nito. Case ng cellphone. Ang cute. So, ayan. Bumili ako for me. This is for me with this one. White. Ayan. Pang ganyan. Ayan. Dyan nilalagay. Pang protect sa sa laglag. Palaging nalalaglag yung phone ko eh. So, pag may ganito, hindi siya madadamage. And then, bumili din ako syempre para sa kapatid ko. Diba? Alam naman ako lang. So, binilhan ko din siya for her phone, which is iPhone. Ay, ang ganda ng kanya. Ang ganda ng kanya. Ang ganda. Wala siyang hard dito, oh. Pero may protection siya. Ang ganda nito. Yan yung kanya. Tapos black. Yan. iPhone 14. Eto. Binili ko to for kasi nawala yung yung short na pang inner short kung palda or what. So, ang ganda nito. Parang ganyan siya. Hanggang dito. Sa taas. Ang ganda nito. Hanggang dito siya sa taas. So, yan. Tsaka ang soft niya. Ang soft niya. Ang ganda. Yan. The last one. Ang tagal ko na itong gustong bilhin. Kasi para meron akong para sa ko, perfume. Yung lalagyan na ng perfume. Ganyan. Kasi lalagay lang sa lalagay lang sa maliit na bag or pouch. Ayan. So, ngayon meron na ako. Bakit isa lang binili ko? Bakit hindi ko na binigyan ng kapatid ko? So bad. So, ayan. Di ba? Cute na ito. Ganon. Ayan. So, yan lang mga pinamili ko. Budol. Ayan. So, minsan lang naman ako bumibili talaga ng mga damit. Which is, kailangan ko talaga ngayon. Kasi, sa oath-taking ko nga. Kailangan ko to sa oath-taking ko. So, ayan. Meron na ako. Which is, virtual, lang naman ako. Virtual oath-taking. Gusto ko sana personal kaso, mas may kailangan unahin. Mas may kailangan kaming unahing bilhin kaysa naman ako umuwi sa Pilipinas para mag-o-taking lang, di ba? So, mas minabuti kong dito na lang muna. Mag-verbal, mag-virtual oath-taking na lang tayo. So, that's all, everyone. I'm just gusto ko lang mag-share.
mga binili ko. Actually, may mga binili pa akong iba. Kaso sinauli ko. May sandals pa akong binili. Kaso sinauli ko. Kasi hindi siya kasya sa paa ko. So, mukhang cute. Cute, diba? So, bibili na lang ako ng spaghetti na white or ganitong color din. So, ayan. Bye! Ayan, lagyan natin ng perfume yung ito. Kaso maliit-liit na nito. As in, Burberry. Ito ba yung lalagay ko? No, ayoko na itong gamitin na. Kasi yung ano na lang tayo. Yung isa na lang. Dito na lang tayo sa mura. Sa mura. So, yan siya. Ganyan siya. Aficionado. 28 ata to. Yan, 28. F28. Tama ba? Ganyan ba yun? Anong ganyan? Ayan. Meron na siyang laman. May laman na siya. Ay. Ayan. May laman na siya. Cute. Ang cute. Ganda na ito. Diba? So, that's all.